Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. May Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Justin Dizon at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, October 10. Ilang gusali sa Davao Oriental napinsala ng lindol. Higit 20 katao, top 4 most wanted person, arestado sa mga operasyon ng Bulacan Police. Inflation rate sa Central Luzon bahagyang tumaas ngayong Setyembre 2025. Paskong Kapampangan sa Laos Group Complex, ramdam na. First ever 2-day community market, binuksan. At elevate your drive with the turbocharged 2024 Nissan Almera. Kabalen, ilang gusali sa Davao Oriental ang nagtamo ng mga pinsala matapos maitala ang 7.4 magnitude na lindol sa lalawigan umaga ngayong Biyernes, October 10. Ayon ho sa Bureau of Fire Protection, maging ang fire station sa bayan ho ng Manay ay hindi nakaligtas sa pagyanig. Sa kabila nito, buong giting pa rin umanong remisponde ang kanilang mga tauhan sa mga nangangailangan. May isang sasakyan din sa isang mall sa Butuan City, Caraga ang nabagsakan ng gumuhong istruktura. Batay pa yan sa impormasyon mula po sa Fire Bureau. Sa kaugnay na balita, nakahanda raw ang United Nations Philippines na tumugon kung sakaling humingi ng tulong ang pamahalaan para sa mga naapektuhan ng pagtama ng magnitude 7.4 na lindol sa Davao Oriental umaga po ng Biyernes ngayong October 10. Ayon kay UN Philippines Resident Coordinator Arnold Peral, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga local authority at civil society organizations para sa mas mabilis na pagresponde sa mga apektadong komunidad. Sa ngayon, inaalam na raw ng UN team ang lawak ng pinsala at ang posibleng pangangailangan ng mga residente sa pamamagitan ng kanilang contingency plan. Bandang 9:43 a.m. ngayon po Biyernes, nang yanigin ng lindol ang Davao Oriental ayon sa PHIVOLCS na nagdulot ng tsunami alert sa ilang baybaying lugar. Ito na ho yung ikalawang malakas na lindol sa Pilipinas sa loob ng 2 linggo matapos po yung 6.9 magnitude na lindol sa Cebu noong September 30. Sa ibahong balita, ilang kilalang mambabatas at pribadong individual ang kasama sa Immigration Lookout Bulletin Order ng DOJ. Kaugnay ho ito sa pagkakadawit ng kanilang pangalan sa investigasyon sa umano'y mga anomalya na kinaugnayan ho ng mga infrastructure projects sa ating bansa. Kung sino-sino ho sila, alamin sa ulat ni Raymond Tasoy. Naglabas na ng Immigration Lookout Bulletin Order or ILBO ang Department of Justice o DOJ laban sa ilang mambabatas, government officials at mga pribadong individual. Ito'y matapos hilingin ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na maglabas ng ILBO laban sa mga individual na iniimbestigahan kaugnay ng umano'y anomalya sa mga proyekto ng flood control sa bansa. Kaagad naman itong inilagdaan at inaprubahan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa kanyang huling araw bilang kalihim ng ahensya at bago siya manumpa bilang bagong ombudsman. Kabilang sa mga pinangalanan sa ILBO, sina dating House Speaker Martin Romualdez, mga senador na sina Francis Chis Escudero, Jinggoy Estrada, Joel Villanueva at mga dating senador na sina Bong Revilla at Nancy Binay. Kasama rin sa listahan ng ilang kongresista, undersecretary, commissioner at district engineers gaya ni na dating Commission on Audit Commissioner Mario G. Lipana, Department of Education Undersecretary Trigbe Olaivar, Quezon City 1st District Representative Juan Carlos Arjo Atayde at si Marikina 1st District Marcy Teodoro. Kaugnay nito, kinumpirma naman ng Bureau of Immigration na natanggap na nila ang kopya ng ILBO mula sa DOJ. Kaagad nilang isinama sa kanilang centralized database ang mga pangalan upang mahigpit na mabantayan ng kanilang travel activity. Nilinaw naman ni BI Deputy Spokesperson Melvin Mabulak na hindi naman ipinagbabawal sa mga nabanggit na individual ang pagbiyahe. Ngunit kinakailangan umanong ipaalam muna sa mga kaukulang ahensya kapag aalis sila ng bansa. Paliwanag ni Mabulak, ang ILBO ay para lamang sa monitoring
at ang magiging aksyon ay nakadepende sa rekomendasyon ng mga kinauukulang tanggapan. Samantala, una nang iginiit ni Senator Jingoy Estrada na walang basehan ng pagkakasama ng kanyang pangalan sa listahan. Sinabi rin niya na handa niyang harapin ang anumang paratang gaya ng kanyang ginawa sa una niyang kaso na plunder. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, arestado po ang higit 20 katao, kabilang na yung 4 na top most wanted person sa provincial level kasunod po ng magkakahiwalay na operasyon ng Bulacan PNP. Narito pang ulat ni Ches Evangelista. Umabot sa 13 katao ang timbog sa anti-illegal drugs operation ng Bulacan Police na isinagawa nitong October 8 to 9 sa Barangay Santa Cruz 4 sa San Jose del Monte. Kasama sa naaresto si alias Joel na 53 anyos na nahuling nagbebenta ng isang sachet ng hinihilalang shabu sa mga otoridad kapalit ng 500 pesos na buy-bus money. Na-recover din ang 3 pang sachet na naglalaman ng naturang droga na nasa 54,000 pesos ang halaga. Nahuli naman noong October 9 sa Malolos, Bulacan sina alias Adan, alias Cotton at alias CJ. Na-recover sa mga suspect ang 7 sachet na naglalaman ng tig 5.6 grams ng hinihilalang shabu at may standard drug price na 38,080 pesos. Siyang pang-individual na sangkot sa droga ang naaresto rin sa hiwalay na operasyon. 18 sachet ng suspected shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 68,000 pesos ang na-recover. Nasa kustodiya na ng Bulacan Provincial Forensic Unit ang mga suspect para sa legal na proseso. Sa Pagudpud, Ilocos Norte naman, nahuli ang top 4 most wanted persons sa provincial level ng Bulacan nitong October 8 kasunod ng operasyon ng mga otoridad. Naaresto si alias Dave sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong rape na walang inirekomendang piyansa. Samantala, 11 suspect pa ang nahuli sa magkakahiwalay na manhunt operation ng Santa Maria, Pulilan, Norzagaray, Hagonoy, Balagtas, Bustos, Giginto, Bukawe at SDJM Police. Kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya ang mga nahuling suspect bago i-turn over sa mga korteng may jurisdiction sa kani-kanilang kaso. Ches Evangelista, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Nagkasundo ho ang SBMA at operator ng New Container Terminal para sa extension ng pangangasiwa ng pasilidad sa loob ng 25 taon. Ang detalye ho ng balitang yan alamin sa ulat na ito. Muling pinayagan ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA ang pagpapatuloy ng operasyon sa New Container Terminals ng mga subsidiaries ng International Container Terminal Services Incorporated o ICTSI. Ang Memorandum of Agreement na tinunaguri ang 25-year extension contract for the operation and management of the NCT ay nilagdaan ni na SBMA Chairman and Administrator Eduardo Jose Alino at ICTSI Executive Vice President Christian Gonzales nitong October 3. Nakasaad sa kasunduan na mananatiling pangangasiwaan ng mga subsidiary na Subic Bay International Terminals Corporation o SBICT at ICTSI Subic Incorporated o ISI ang operasyon ng New Container Terminals 1 at 2 ng Subic Freeport Zone hanggang 2058. Plano ng SBITC na mag-invest ng $130 million para sa panibago at karagdagang kagamitan para sa napagkasundoang extension. Kasama rito ang pagpapalit sa 4 na quay cranes ng mga terminal at pagdagdag ng isa pa. Isasama rin dito ang paggamit ng hybrid rubber-tired gantry o RTG cranes. Ane Gonzales, palalakasin na mga ito ang investments at ang kapasidad ng terminal hanggang 1 million 20-foot equivalent units o TEUs mula sa 600,000 TEUs bukod pa sa operational efficiency. Ang NCT sa Subic Freeport Zone ay tinuturing na mahalagang shipping gateway para sa mga industriya sa Central at Northern Luzon, partikular sa Clark at Subic Economic Zones. Pinakahuling development na ginawa dito ang near-zero emission RTG cranes
tractors at trailers. Isinasagawa na rin ang hangaring gawing automated na ang gate operations ng pasilidad sa susunod na taon at bagong platforms para sa online payments at truck appointments. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa ibahong balita, wala nang sagabal sa konstruksyon ng North-South Commuter Railway Project ng pamahalaan sa segment dito mula ho sa Kalumpit, Bulacan hanggang Clark, Pampanga. Resulta umano ito ng pinabilis na proseso sa paglutas ng usapin sa right-of-way na ipinatutupad ng Department of Transportation. Darito pong report. Nalutas na raw ng Department of Transportation o DOTR ang mga issue sa right-of-way sa 6 na lugar mula Kalumpit, Bulacan hanggang Clark Freeport Zone, Pampanga na magpahabilis sa konstruksyon ng North-South Commuter Railway o NSCR Extension Project. Kabilang sa mga lugar na natugunan, ang right-of-way ang Clark International Airport, SM Clark, Barangay Pulumbulo sa Angeles City, Barangay Santo Niño sa San Fernando, Barangay San Vicente sa Apalit, at Barangay Iba Este sa Kalumpit. Ayon kay Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez, bunga raw ito ng pagpupursige ng right-of-way and site acquisition team. Pinasalamatan ng opisyal ang suporta at kooperasyon ng mga LGU ng Angeles, Mabalacat, San Fernando at mga LGU ng Apalit, Minalin, Santa Tomas, Kalumpit, Malolos, maging ng Provincial Government ng Pampanga at Bulacan upang maituloy na ang naantalang proyekto. Tiwala naman ng kagawaran na matatapos ang lahat ng right-of-way requirements sa northern section ng Malolos Clark Extension sa kalagitnaan ng 2026 habang patapos na rin ang konstruksyon ng Malolos Station. Samantala, target ng ahensya na makumpleto ang right-of-way acquisition sa 9 na istasyon sa southern section bago matapos ang taon. Nasa 98% na rin ang right-of-way acquisition para sa Banlik Depot kasabay ng mabilisang utility relocation sa lugar. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, malaking ginhawa ang hatid ng bagong Unified PWD ID system na ilulunsad ng DSWD sa buong bansa sa darating pong October 13. Layunin nitong mapadali ang registration ng mga PWD at maiwasan ang pagkalat ng mga peking ID. Si Raymond Tasoy ang may detalye ng balitang yan. Handa ng ilunsad ng Department of Social Welfare and Development o DSWD at ng National Council on Disability Affairs ang nationwide rollout na Unified Identification System para sa mga persons with disabilities sa darating na Lunes, October 13. Ayon kay DSWD Assistant Secretary and Chief Information Officer Johannes Paulus Acuña, lahat ng lokal na pamahalan sa bansa ay kasali sa implementasyon. Target nitong makapagrehistro ng mahigit sa 200,000 PWD sa unang bugso. Sa mga naunang pilot test sa Maynila, Muntinlupa, Pasay, San Miguel, Bulacan at sa Santa Rosa sa Laguna, naging mabilis at maayos daw ang registration process na tumatagal lamang ng 7 hanggang 10 minuto. May taglay na security features ang naturang Unified ID. Kabilang dito ang Digital ID na maaaring ma-access sa pamamagitan ng mobile app o web portal. May QR code din para sa mas madaling verification ng mga establishmento. Plano rin itong isama sa eGov.ph app, katuwang ang Department of Information and Communications Technology o DICT. Ang Unified PWD ID system ay bahagi ng inisyatiba ni DSWD Secretary Rex Gatchalian bilang suporta sa direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. na palawakin ang inklusibong programa para sa vulnerable sectors at upang matigil na rin ang pagkalat ng fake PWD IDs. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, maaari na hong muling pumasok sa bansa ang poultry products at buhay na ibon mula ho sa 6 na bansang pinatawan ng temporary import ban ng Department of Agriculture. Wala na raw ulat na natanggap ang kagawaran hinggil sa outbreak ng bird flu sa mga naturang lugar. Narito pong detalye ng balitang yan. Inanunsyo ng Department of Agriculture o DA nitong Huwebes, October 9, na inalis na ang ipinatupad na temporary ban sa pag-angkat ng buhay na ibon at iba pang poultry products mula sa 6 na bansa. Sakop ng kautosang ito sa ilalim ng Memorandum Orders No. 58 hanggang 60
na nilagdaan ni Agriculture Secretary Francisco Chulaurel ang Azerbaijan, Kazakhstan, Saudi Arabia, Slovenia, Sweden at ang mga Malaysian states ng Kelantan at Sabah. Ayon sa DA, tinanggal na ang paghihigpit matapos ideklarang kontrolado na ang outbreak ng highly pathogenic avian influenza o bird flu sa mga nasabing lugar. Kinumpirma rin ito ng Bureau of Animal Industry o BAI batay sa official report ng mga veterinary authorities ng mga bansang apektado. Dahil dito, maaari na muling makapasok sa bansa ang mga domestic at wild birds, kabilang ang mga alagang ibon, zoo animals, at iba pang poultry products gaya ng day-old chicks, itlog at semilya mula sa mga naturang bansa. Samantala, ang mga inaangkat sa Kelantan at Sabah, Malaysia ay binubuo rin ng mga domestic at wild birds, pati na rin ang kanilang mga produkto gaya ng day-old chicks, itlog at semilya. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Mabilis na tinatangkilik ngayon ng mga Pinoy ang pickleball, isang sport na pinaghalo ang tennis, badminton at ping-pong. Madali lang itong laruin, masaya at swak para sa lahat ng edad. At dahil marami na ang nahuhumaling dito, patuloy na ring lumalaki ang pickleball community dito sa Pampanga. Ayon kay Maya Nunag, presidente ng Kabalen Pickleball Community sa Angeles City, umabot na sa 300 ang miyembro ng kanilang grupo at madaragdagan pa ito ngayong mas accessible na ang kanilang pasilidad. I think in the next few months, mas dadami pa yung mga locals na who will get into pickleball. You don't have to have racket sport background. As long as interesado ka and desidido ka, you can learn it. Kaugnay nito, isang exciting news ang hatid ng SM City Talabastagan sa City of San Fernando para sa mga pickleball enthusiasts. Formal na nilang minuksan ang first ever outdoor pickleball courts nitong Huwebes, October 9. Bahagi ito ng advokasya ng SM Active Initiative ng SM Supermalls na layong isulong ang aktibong pamumuhay at community recreation sa buong rehiyon. No, SM Active is to make our malls also experiential hubs. So hindi ka lang nagsha-shopping sa SM. You also have your friends and family have experiences like play sports, di ba? Besides gathering together and eating and shopping. Ngayon, pwede ka na ring maging fit while you're in the mall. Full support naman dito si CSF Mayor Vilma Caluwag na personal pang sinubukan ang laro. Naniniwala siya na health is wealth. Kaya naman malaking tulong daw ang ganitong pasilidad sa pagpapalaganap ng healthy lifestyle. Siyempre, kailangan natin yan nowadays kasi siyempre, health is wealth. Kaya kailangan mag-exercise and at the same time, kailangan habang nag-exercise tayo, nag-enjoy tayo. At ang pickleball, enjoyable siya. Na-enjoy mo yung bawat palo mo, di ba? Siyempre, 100% yung support natin. Ikinatuwa rin ng mga players ang bagong outdoor courts dahil mas presko, mas masaya at mas nakaka-engganyo raw maglaro. It's something new to us, kaming mga locals dito, but we're very happy to have such an outdoor pickleball court. For me, it's more relaxing and the atmosphere is more fun. Kaya you get to enjoy the sport better pag ganitong atmosphere. Ayon kay Andrea Madlangbayan Rodriguez, Assistant Vice President ng SM Supermalls North 5, excited sila ngayon dahil plano nilang magtayo pa ng mga courts na kagaya nito sa iba pang SM malls sa Pampanga. We have experienced very good reception sa mga pickleball courts natin dito sa SM Talabastagan, and we're hoping that in the next coming months we will be able to add more in the other SM malls para mas malapit po sa ating mga communities, no? Para sa mga nais maglaro at gustong sumubok, bukas ang pickleball courts sa parking C ng SM Talabastagan CSFP mula alas 3 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi.
Pwede ring magpa-reserve ng court for only 450 pesos per hour o mag-open play for only 250 pesos per head. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Hindi lamang malamig na simoy ng hangin ang nararamdaman ng mga Pilipino ngayong Burr months dahil maging ang pagtaas ng inflation rate sa Pilipinas, abay ramdam din. Nito pong Setyembre ng taong 2025, tumaas ng bahagya ang inflation dito po sa gitnang Luzon. Alamin ang detalye sa ulat na ito. Habang papalapit na ang Kapaskuhan, sumasabay din ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado. Base sa datos na inilabas ng Philippine Statistics Authority o PSA Central Luzon, bahagyang tumaas sa 1.2% ang inflation rate sa rehiyon nitong September 2025. Mas mataas sa 1.1% na naitala noong Agosto. Pangunahing dahilan daw ang price increase ng pagkain, partikular na ang gulay, isda at karne. Umakyat sa mahigit 40% ang presyo ng kamatis, sibuyas at kalabasa kumpara noong nakaraang buwan. Bagaman mababa pa rin sa kabuuan, ramdam na ramdam pa rin ito ng mga mamimili at tindera sa palengke. Nahihirapan yung mga tao sa pag-adjust ng kita nila. Pinagkakasya lang yung kita nila dahil kukunti lang kinikita nila. Minsan nalulugi. Wala mang bumibili kasi mahirap yung mga tao. Hindi man tumas yung mga sweldo, tumas yung mga yung mga bilin. Yung mga Pilipino laging nagbabudget, kaya alam natin kung tumataas at bumababa yung bilihin sa araw-araw sa palengke. So, syempre, lalo na ngayon magpapasko, kaya ang hirap, lalo na yung pagbabudget. Kasi sobrang talagang tumal. Lalo na yung pagpresyo nila iba-iba eh. Ngayon mataas, kinabukasan mababa. Kaya pag bumili ka ng mataas, pag bumaba ng isang araw, doon kami nakapektadan. Nung yung kita na namin, yun na lang pagkakasya namin. Bukod sa pagkain, nakadagdag din sa inflation ang transportasyon. Tumaas sa 5.7% ang presyo ng diesel, habang ang gasolina naman ay nakapagtala ng negative 0.2%, mas mataas kumpara sa negative 5.4% noong August. Kaya't umaaray ang ilang tricycle at jeepney drivers. So yung naibibiyay lang po namin, minsan po tumatamblang lang po, break even lang po yung nakukuha po namin para sa pamamasada. Maano na po yung isang araw po, makakauwi po kami lang hanggang 500, 600. Kulang na kulang po para sa pang-ano ng isang pamilya. Lalo na po kung yung isang pamilya o may 3 anak ka, nag-aaral lahat. Kaya po sana ang hiling namin na mababa yung presyo ng gasolina. Mahalaga kasi yung gasolina kasi kung walang gasolina, hindi tayo tatakbo sa kalsada. Kung susumahin, nananatiling mababa ngunit dapat bantayan ang inflation sa rehiyon. Ibig sabihin, kontrolado pa ang pagtaas ng presyo. Pero kung magtutuloy-tuloy ang pagmahal ng pagkain at gasolina, posibleng maramdaman pa ito sa mga susunod na buwan. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Samantala, tigil operasyon na ang isang kumpanya na nagsasagawa ng biometric at iris scanning sa Angeles City. Ito po ay matapos irekomenda ng Sangguniang Panlunsod ang suspensyon ng kanilang business permit. Bagamat may mga nakinabang daw sa programa, iginiit ng mga opisyal na mas mahalagang protektahan ang personal na impormasyon ng mga mamamayan. Magbabalita ho si Reyniela Tugay. Inirekomenda ng Sangguniang Panlunsod ng Angeles ang agarang suspensyon ng business permit ng WCPH Corporation na nag-ooperate sa isang mall sa lungsod. Ito'y matapos lumabas ang alegasyon na nagsasagawa ang kumpanya ng biometric at iris scanning sa daan-daang residente ng Angeles City. Batay sa resolusyon ng 20th City Council noong September 30, hinimok nito ang business permit at licensing division na ipasara ang operasyon ng WCPH dahil sa mga
isyong may kaugnayan sa data privacy at kaligtasan ng publiko. Ang resolusyon ay iniakda ni Councilor Jessel Andeirit at co-authors ang iba pang miyembro ng konseho. Ayon sa konsehala, bagamat may mga Anghelenyo umanong nakatanggap ng benepisyo mula sa iris scanning, tungkulin pa rin ng pamahalaang lungsod na siguraduhin ang proteksyon ng personal na impormasyon ng mga mamamayan. Kasunod nito, ipinag-utos ni Mayor Carmelo John Lasatin II nitong October 3 ang suspensyon ng business permit ng WCPH na nagresulta ng tigil operasyon nito. Nauna nang naglabas ng cease and desist order ang National Privacy Commission laban sa Tools for Humanity, ang kumpanyang nasa likod ng WCPH sa Pilipinas dahil sa paglabag umano sa data privacy laws ng bansa. Sa kabila ng pangako ng WCPH na makatutulong ito sa pagunlad ng bagong teknolohiya, nanindigan ng lokal na pamahalaan na dapat manguna ang seguridad at privacy sa personal information ng mga Anghelenyo. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Sa ibahong balita, pinasigla ng makukulay na parol ang Laos Group Complex sa City of San Fernando, Pampanga nang pailawan ho ang mga ito nitong Huwebes. Hindi lang yan, binuksan din sa publiko ang first ever community market kung saan bida ho mga kabalen yung mga produktong gawang lokal at iba pang pagkaing Kapampangan. Silipin ho natin yung masayang kaganapan sa ulat ni Acel Fernando. Ramdam na ang simoy ng Paskong Kapampangan sa City of San Fernando, Pampanga matapos pailawan ang mga makukulay na parol at dekorasyon sa taunang lights-on ceremony sa Laos Group Complex nitong Huwebes, October 9. Kasabay nito, binuksan din sa publiko ang first ever 2-day community market sa complex sa pangunguna ng Pampanga-based event organizer na The Local Loop. Tampok dito ang mahigit 30 local merchants mula sa iba't ibang larangan, gaya ng pagkain, clothing, accessories at marami pang iba. We call this a flea market po. So for this one, in-organize po natin siya kasabay ng annual lights-on ceremony ng Laos Group Complex po. So for this, yung idea po behind Local Loop is community events host po kami. We try to aim promoting local brands, so local, and at the same time to invite yung local community natin na mag-gather around. So dito po, ayan, you'll see a variety of merchants. May mga food services po tayo na mga. Layunin daw ng aktibidad na itaguyod ang local entrepreneurship at palakasin ang kabuhayan ng mga Kapampangan sa pamamagitan ng mga community event gaya nito. For small businesses po kasi, for them, minsan hindi sila na-expose. So sometimes they need the platform for them to showcase their products. So ayun, nung nag-start din po si Local Loop, yung aim po natin is to give small businesses platforms na mapakilala po yung sarili nila. So through this initiative po, napapakilala or mas nagiging accessible po sila sa market. Samantala, pinangunahan naman ng Laos Group of Companies ang pagpapailaw sa mga parol at dekorasyon sa paligid ng Laos Group Complex. Ayon sa chairman at CEO ng LGC na si Lisette Laos Velasco, ang seremonyang ito ay hudyat ng pagsisimula ng Christmas season at simbolo ng pag-asa at pagkakaisa. Lahat naman po tayo, hinintay na natin yung panahon na magpapasko na, no? Kasi syempre sa lahat po na pinagdaanan natin sa taon na ito, 'di ba? Importante sa atin yung maramdaman natin ang Pasko ay nandito. Isa rin itong matagal ng tradisyon ng kanilang pamilya na sinimulan pa ng yumaong LGC chairman at kanilang ama na si Levi P. Laos. Alam mo, naalala ko talaga, ever since talaga, I think his intention is really to make everybody feel the Christmas spirit. Sometimes nakakalimutan, natin, no? Correct, nakakalimutan natin yon. Dahil lahat tayo may kanya-kanyang ginagawa sa araw-araw. May mga pinagdadaanan. Exactly, may pinagdadaanan, whether personal or whatever, di ba? Lahat may pinagdadaanan. So, paano na siya naging tradisyon? Normally, gagawin lang natin ito sa bahay. We don't even call it a lights on. We just say, let's do our Christmas decor, etc., etc. But, became now a tradition to celebrate and talagang to ignite the community spirit that Christmas is really upon us and to celebrate it with family and friends. Para sa mga hindi makakaabot sa 2-day community market, huwag mag-alala dahil pwede pa ring mamasyal, mag-picture, magkape at mag-chill sa mga restaurant at cafe tulad ng Nonos, Pancake House at Coffee Bean and Tea Leaf. Bring your family and friends at damhin ang saya ng Paskong Kapampangan sa Laos Group Complex.
Aisel Fernando, CLTV 36 News. Manatili hong nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Hinimok ni Senator Bam Aquino ang Department of Information and Communications Technology o DICT na bilisan ang pagpapatupad ng Republic Act 10929 o Free Internet Access in Public Places Act. Bilang co-author ng batas, binigyang diin ni Aquino na malaking sagabal sa pag-unlad ng ekonomiya at edukasyon ang mabagal na rollout ng libreng internet program ng pamahalaan. Nais daw niyang matiyak na ang bawat Pilipino, lalo na ang mga estudyante sa pampublikong paaralan, ay magkaroon ng libre, mabilis at maaasahang internet access. Sa datos na ipinresenta sa Senado, lumitaw na nasa 2,872 lamang sa mahigit 58,000 pampublikong paaralan sa bansa ang konektado sa free Wi-Fi program ng gobyerno. Napakahalaga ng internet connection ngayon po sa ating mga buhay. Isa na siyang pangailangan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi lang po ito para makausap ang ating pamilya at kaibigan, ginagamit din po para makahanap ng trabaho, magsimula o magpalago ng negosyo at pakikipagtransaksyon sa gobyerno. Giit ni Aquino, kritikal din ang koneksyon para sa mabilis na pagkuha ng impormasyon, balita at babala tuwing may sakuna at banta ng kalamidad. Kaugnay niyan, hinikayat niya ang mga telco companies na makipagtulungan sa gobyerno. Yung mga schools natin, kanya-kanya silang subscription. Yes, Mr. Chair. Haven't we considered coming up with a bulk deal for our telco partners? Dagdag pa ng senador, nakapasa na ang batas. Ang kulang na lang ay maayos na master plan, sapat na pondo at gawin itong prioridad para sa mabilis at epektibong implementasyon. Hamon niya sa DICT, tiyaking may nakalaang budget para sa pagtatayo at maintenance ng free Wi-Fi sites, lalo na sa mga public school. Nanawagan din ng mambabatas na ipakita sa publiko ang detalyadong plano kung kailan maaabot ang libreng internet sa bawat munisipalidad, kabilang ang timeline at metrics. Bukod sa mga paaralan, kailangan ding unahin ng mga kritikal na institusyon gaya ng ospital, ahensya ng gobyerno at mga terminal. Samantala, nagpaabot naman ng suporta ang mga telco at sinabing magbibigay sila ng diskwento sa Department of Education para sa connectivity ng mga public schools. Bilang tugon, nangako ang DICT na ikokonekta nila ang nalalabing 11,964 public schools sa free internet bago matapos ang taon. Prioridad umano ng ahensya ang mga nasa malalayong lugar o geographically isolated and disadvantaged areas. Sa pag-push natin para maimplementa ang batas na free Wi-Fi, lahat ng Pilipino dapat makinabang dito. Dahil ang access sa internet ay access po sa kaalaman. Access po sa pag-angat ng ating buhay. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Sa ibahong balita, matapos ang 17 taon ng pag-aalay ng galing at inspirasyon sa larangan ng basketball, inanunsyo na ho ni Raynor Shine Elastopators star Gabe Norwood ang kanyang pagre-retiro sa PBA. Alamin ho ang kwento sa ulat nito. Matapos ang 17 makasaysayang taon sa Philippine Basketball Association, tuluyan ng magpapaalam sa hardcourt si Raynor Shine Elastopators star player Gabe Norwood pagkatapos ng PBA Philippine Cup Season 50. Sa kanyang Facebook video post na may caption na "One Last Flight", ibinahagi ni Norwood na panahon na upang magtapos ang kanyang journey bilang isang basketball player. Anya, sapat na ang lakas, puso at panahon na kanyang ibinigay sa larong minahal niya.
Matatandaan ang 40-year-old na si Norwood ang naging #1 overall pick ng Rain or Shine noong 2008 rookie draft at nagsilbing sandigan ng koponan sa loob ng halos 2 dekada. Sa kanyang karera, nakamit niya ang 2 PBA championships at 11 All-Star selections, bukod pa sa mga pagkilalang gaya ng Defensive Player of the Year at Rookie of the Year. Hindi lang larangan ng PBA nagningning ang kanyang pangalan, nagpabilang din siya sa national basketball team ng bansa na Gilas Pilipinas, kung saan nakamit nila ang 2 silver medal sa FIBA Asia Championship at 1 gold medal sa Southeast Asian Games. Bukod sa kanyang tagumpay sa court, nagsilbi rin si Norwood bilang assistant coach ng Rain or Shine mula noong 2024. Sa kanyang pagreretiro, ipinahayag ni Norwood ang taus-pusong pasasalamat sa kanyang fans, teammates at sa buong organisasyon ng Rain or Shine na anya'y naging pamilya niya sa loob ng mahigit 15 taon. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Strong beats, fierce lyrics, and pure girl power. Phoenix is back with Filipina Bodies, a rap anthem made for fearless Pinays. In this new release, the group celebrates their identity and proves that they are carving their own path in P-pop. Alamin po ang buong detalye sa entertainment news ni Danica Gino. Heads up, P-pop fans! Nirelease na ng P-pop girl group na Phoenix ang kanilang pinakabagong single na Filipina Bodies nitong Huwebes, October 9. Kasabay ng digital release, inilabas din nila ang self-directed home video kung saan makikita ang kanilang raw energy at fearless attitude bilang modern Filipino artist. Ang grupo ay binubuo ni Rica, Arlo, Cole, Minea, Therese, Zia at Aki. Ilan sa kanila ay unang na-discover sa CLTV 36 survival reality show na Finding Phoenix. And it's a very, very heavy rap song. It's a rap song. It's literally that. And if you guys have heard Click Click Boom, we kind of dipped into that genre already. And we wanted to go all out for Filipino Bodies. Ang bagong single ng Phoenix ay isang fierce rap track na nagpapakita ng empowerment at individuality. Patunay na hindi nila kailangang umayon sa standards ng industriya dahil kaya nilang lumikha ng sariling identity sa P-pop. Yeah, so the song is sort of it's just us speaking our truth. Because with our past 4 songs, we sort of dabbled on that, but with this one, we wanted it to be raw and unfiltered and fearless and unapologetic. Pero bago ang Filipina Bodies, matatandang inilabas din ng Phoenix ngayong taon ang kanilang pre-debut EP na Thirsty, kung saan ipinakita ang versatility ng grupo sa synth-pop, hip-hop, at cinematic ballads. After our first few releases, people did start calling us the Filipina Baddies, and like we said, we were very, very honored to have something like that, to be called something like that. So yeah, we wanted to play with it and say our truth with that. Filipina Bodies is now available on various music streaming platforms, where fans can experience the group's powerful lyrics and fearless energy. At yan po ang ating entertainment news. Ako po si Danica Gino para sa CLTV 36 News. Bold V-Motion Grille, sleek LED headlamps, aerodynamic body na sinamahan pa ng high-tech infotainment system. Ilan lamang huyan sa mga emotional geometry design language na nagpapakita ng sporty at elegant looks ng 2024 Nissan Almera. This sedan is designed to turn heads while keeping you connected on the go. Buckle up and let's take a closer look at this game-changing car. Meron po tayo dito na 2024 Nissan Almera 1.0 liter turbo
VL variant, and CVT transmission. As you can see po, itong Nissan Almera, itong bagong Nissan Almera, pina-wider po yung look niya at saka sporty look po. And dito makikita nyo, naka-LED headlights na rin po siya. And yung naka-V-motion grille po siya dito sa mga. And ito po, new exterior color po ito. Moon Pearl Gray, na-exclusive lang ito sa mga VL variants po. Naka-black roof na rin to at saka yung naka-black side mirror na rin po siya para mas magmukha pa siya ng elegance po. Safety features naman ito, meron siyang 360 camera po. Meron siyang mga sensor po. Yan mga safety features na po. Meron po itong Apple CarPlay tsaka Android Auto na rin po. Yung sa touchscreen naman po, meron siyang 7 inches po. Malaki na rin po siya. Available rin yung, pwede rin siyang i-Bluetooth doon. 5-seater po siya. Then, naka-leather type na rin po siya. Yung Nissan Connect, na pwede mo siyang i-connect sa cellphone mo, ma'am. Mapapa-start mo siya kahit na nasa labas ka lang, ma'am. Doon sa Nissan Connect features niya po, ma'am. Usually, ma'am, yung mga nag-i-inquire dito, pwede itong pang-personal or pwede rin siyang pang-family, ma'am. Kasi yung sa loob nitong Nissan Almera, ma'am, ay maluwang po siya, ma'am. Kaya pwede rin siyang pang-family, ma'am. At saka kung sakaling magkulangan kayo ng space sa truck, ma'am, pwede nating i-fold yun sa second seat niya, ma'am, para makaka-rate ng mas malaking space. Meron po tayong promo ngayon, ma'am. Makukuha natin ito sa halagang 950,000, ma'am. Pero original price nito sa brand new is nasa mga around 1.2 million, ma'am. Pero sa CarMix, ma-avail mo to ng 950,000, ma'am. Free na yun, comprehensive insurance, 1 year, chattel mortgage, and transfer of ownership po, ma'am. Meron pa siyang kasamang Laos Group Cares 24/7 road assistance po, ma'am. Gamit natin yun, ma'am. Kung wari, nasiraan tayo sa daan, ma'am, pwede natin tawagin sila, ma'am, para makahingi tayo ng tulong sa kanila, ma'am. Kung wari na low-bat yung battery nyo, ma'am, pwede natin silang kontakin, ma'am, para matulungan tayo sa daan. Sa mga nag-inquire po, pwede tayong tumawag sa number na 0918-854-2343 po. Located po tayo dito sa Jose Abad Santos Dolores, City of San Fernando. At yan hong mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Twitter o X at CLTV 36. Instagram at TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais ninyong balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede rin ho kayong bumisita dito sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official o di kaya naman sa website cltv36.tv. I-promote ang inyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ho ng pakikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang inyong produkto o serbisyo sa aming mga news and public affairs program. Para ho sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o di kaya naman tumawag o mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ho yung mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kabalen, 76 days na lamang po, Pasko na. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Maraming salamat po.